Ika-104 na kabanata. Papuri sa Diyos na lumikha. Pupurihin ko ang Panginoon. Panginoon kong Diyos, kayo ay dakila sa lahat. Nadadamitan kayo ng kadakilaan at karangalan. Nababalutan kayo ng liwanag na parang inyong damit, at inilaladlad nyo na parang tolda ang langit. Itinayo nyo ang inyong tahanan sa itaas pa ng kalawakan. Ginawa nyo ang mga alapaap na inyong sasakyan, at inililipad ng hangin habang kayo'y nakasakay. Ginagawa nyong tagapaghatid ng balita ang hangin, at ang kidlat na inyong utusan. Inilagay nyo ang mundo sa matibay na pundasyon, kaya hindi ito matitinag magpakailanman. Ang tubig ay ginawa nyong parang tela na ipinambalot sa mundo, at umapaw hanggang sa kabundukan. Sa inyong pagsaway na parang kulog, nahawi ang tubig, at ito'y umago sa mga kabundukan at mga kapatagan, hanggang sa mga lugar na inyong inilaan na dapat nitong kalagyan. Nilagyan nyo ito ng hangganan upang hindi umapaw ang tubig, para hindi na muling matabunan ang mundo. Lumikha ka ng mga bukal sa mga lambak, at umagos ang tubig sa pagitan ng mga bundok. Kaya lahat ng mga hayop sa gubat, pati mga asnong gubat ay may tubig na maiinom. At malapit sa tubig, may mga pugad ang mga ibon, at sa mga sanga ng punong kahoy, sila'y nagsisiawit. Mula sa langit na inyong luklukan, ang bundok ay inyong pinapaulanan. At dahil sa inyong ginawa, tumatanggap ang mundo ng pagpapala. Pinatutubo nyo ang mga damo para sa mga hayop, at ang mga tanim ay para sa mga tao, upang sila'y may maani at makain. May alak na maiinom na magpapasaya sa kanila. May langis na pampakinis ng mukha, at may tinapay na makapagpapalakas sa kanila. Nadidiligang mabuti ang inyong mga punong kahoy, ang puno ng sedro sa Lebanon, na kayo rin ang nagtanim. Doon nagpupugad ang mga ibon, at ang mga tagak ay tumatahan sa mga puno ng abeto. Ang kambing gubat ay nakatira sa matataas na kabundukan. Ang mga hayop na badger ay naninirahan sa mababatong lugar. Nilikha nyo ang buwan bilang tanda ng panahon, at ang araw na may lumulubog sa oras na inyong itinakda. Nilikha nyo ang kadiliman na tinawag na gabi, at kung gabi gumagala ang maraming hayop sa kagubatan. Umaatungal ang mga leon habang naghahanap ng kanilang makakain na sa inyo nagmumula. At pagsapit ng umaga, bumabalik sila sa kanilang mga lungga at doon nagpapahinga. Ang mga tao naman ay lumalabas papunta sa kanilang gawain at nagtatrabaho hanggang takip-siling. Kay dami ng inyong mga ginawa, Panginoon. Nilikha nyo ang lahat ayon sa inyong karunungan. Ang buong mundo ay puno ng inyong nilikha. Ang dagat ay napakalawak, at hindi mabilang ang inyong mga nilalang dito. May malalaki at maliliit. Ang mga barko ay paruot parito sa karagatan, at doon din lumalangoy-langoy ang nilikha niyong dragon na Leviathan. Lahat ng inyong nilikha ay umaasa sa inyo ng kanilang pagkain sa oras na kanilang kailanganin. Binibigyan niyo sila ng pagkain at kinakain nila ito, at sila'y nabubusog. Ngunit kung pababayaan niyo sila, matatakot sila. At kapag binawi niyo ang kanilang buhay, sila'y mamamatay at babalik sa lupa. Nalilikha sila kapag binigyan mo ng hininga. At sa ganoong paraan, binibigyan nyo ng bagong nilalang ang mundo. Panginoon, sana ay magpatuloy ang inyong kaluwalhatian magpakailanman. Sana'y magalak kayo sa lahat ng inyong nilikha. Nayayanig ang mundo kapag inyong tinitingnan. Kapag hinipo nyo ang bundok, ito'y umuusok. Aawit ako sa Panginoon habang nabubuhay. Aawit ako ng papuri sa aking Diyos habang may hininga. Sana'y matuwa siya sa aking pagbubulay-bulay. Ako'y magagalak sa Panginoon. Lipulin sana ang masasama,
at ang mga makasalanan sa mundo ay tuluyan ng mawala. Pupurihin ko ang Panginoon. Purihin ang Panginoon,